All right, let's go. Okay? Diba? Alright, ready ka na ba sa isang oras na balita at balitaktakan? Samahan nyo kami sa mundo ng entertainment, music, at social media. At sana merong hindi nakamute. Muted ka, Claude. At sa tulong ng teknolohiya, we will keep you informed sa mga latest showbiz happening. Kaya halina at sumali sa aming kwentuhan, ikwento na yan. Isplok mo na yan. Chika na yan, dito lamang sa... Starbuzz! Live. The views and opinions of the guests do not reflect the views and opinions of the hosts. Furthermore, the views and opinions of the hosts do not reflect the views and opinions of the show, the management of this page, and the affiliations of the hosts. Too different, too wild, too loud, done with too much style, too far, too futuristic, and far too young to mess with, too smooth, too elevated, too smart, too concentrated, too ill, too ever stand still, too hard-headed to bend to think. Feel something real, feel something real, feel something real, feel something real, yeah! All right. Hello everyone. Hello. Yes, at mga Kamusta? pandangan talaga. O, ayan Kumusta na kayo? Okay naman. We're good. Nakompleto We're on na the tayo. lockdown. Nakompleto Yes, na finally. tayo. Finally, Yes. nakompleto na tayo. Oh, Of dahil course, kung kasi yung exciting ang ating guest tonight. Kaya tayo Yes. ay- Kaya sigurado Yes, na kompleto so- talaga ang ating mga hosts Oo. tonight for the first time in almost 2 months na hindi na tayo nagkakasama na lahat. O hindi naman, Oo, less no? than Parang that. Nagsasalitan lang kami ni Kay. Pero It's thank good you very to see much. Yeah, it's nice to see both of you on the screen tonight, and thank you very much everyone who's watching us here in Singapore, and of course, yung mga nanonood po sa Pilipinas at sa Vietnam. Kamusta na kayo dyan sa Vietnam? We're in a total lockdown. Talagang hindi na kami makakalabas for until September 15. Ay, good luck na lang sa inyo. We're used to it already. Ka na lang muna dyan. True. Buti na Yes. lang may Starbuzz Live tayong pinagkakaabalahan. Correct. At least, di ba, nadadivert yung attention natin. Kaya sana yung mga pagkakabalahan. Dadagdagan natin yan. yung mga kababayan po natin dyan sa Vietnam, mag-ingat po kayo palagi at sana ay nasa mabuti pa rin po kayong kalagayan. Of course, mental health, very important po yan. Pag-uusapan din natin yan maya-maya lamang sa ating palabas. Alright? For more updates, sige, sino magbabasa niyan? For more updates? For more updates po, please like and subscribe sa ating Facebook page at YouTube channel na Rated J Official. At pwede na rin po kayong mag-tweet sa ating bagong Twitter na Rated J Official. At para naman sa inyong mga katanungan, you may email us at ratedjofficial@gmail.com. And of course, please like and follow us din po sa ating new Instagram account. Lahat po yan ay Rated J Official. Yan. Alright. Yehey. Ayan po, nakikita nyo sa baba. Nakalagay lahat po dyan. Rated J Official sa Facebook, Instagram, Twitter, YouTube. Tapos yung mga pwede hong mag-email, may mga katanungan po, ratedjofficial@gmail.com. Yes. Alright, sige. Ito na yung ating mga, simulan na natin ang ating Mga chika. Hot for stories. this Starbuzz. Yes. Yes, ito na ang ating top stories for tonight. Go ahead. week. It's yours. Ay, ako pala. Ako nga pala ang ating... Yun, ako nga pala. Sige, kayo muna ang magdada at habang pine-prepare ko muna yung ating... Alright. ang ating kwan. Sigas daw nga ang paa ni Manny Pacquiao sa second round ng kanilang laban ni Yordenis Ugas. Dahil dito, nahirapan daw ang kanyang footwork na kadalas ay maliksi para sa isang Manny Pacquiao. Tinalo siya ni Ugas by an anonymous decision at naging emosyonal nga si Pacquiao. Ngunit bakas sa mukha ang pagtanggap sa pagkatalo. 11 araw bago ang laban, umatras ang dapat sanay kalaban ni Pacman na si Errol Spence Jr. dahil sa eye injury. Hindi naman daw ito naging sagabal kay Pacquiao na bago ang kanyang kalaban, subalit ang paa niya ay ang mas idinaing niya sa harapan nila ni Ugas.
Wala pa raw siyang desisyon kung lalaban pa rin siya sa ring o kung ito na ba ang huli niyang laban. Tinanong naman si Pacman kung tatakbo siya bilang presidente. Ayon sa kanya, magbibigay daw siya ng announcement sa susunod na buwan. Naging maugong ang balita na tatakbo bilang Pangulo ang senador sa susunod na presidential elections. Ayan na. So, next month, this coming September, mag-a-announce na. Oo, at ngayong araw na to nga ay nag-anunsyo nga ang presidente na siya ay tatakbo bilang vice-presidente. So, tingnan natin. For the next few days ay lalabas na lahat ng mga gustong tumakbo sa pagkapangulo, vice-presidente, at senador, etc. Alright, next balita na tayo. Yes. Right, para sa ating Starbuzz, story number 2. LJ Reyes at Paulo Contes, hiwalay na nga ba? Ito Contes talaga? Contes. Ano ba talaga? Contes. Contes. Hiwalay na nga ba? Ito ang tanong ng marami matapos mapansin ng fans ang pagbura ni Paulo sa mga litrato ni LJ sa kanyang Instagram page. Ang naturang issue ay kinumpirma mismo ng manager ni Paulo na si Lolit Solis na hiwalay na nga ang dalawa matapos ang 6 na taong pagsasama. Ayon sa Instagram post ni Lolit, walang third party sa hiwalayang Paulo at LJ. It was a matter of na-outgrow daw ang kanilang romance sa kanilang relasyon. At dagdag pa ni Lolit, walang kinalaman si Yen Santos sa hiwalayan dahil may sarili daw itong love story. 6 na taon nagsama si LJ at Paulo at may isa silang anak na ang 2 taon na si Summer. Bukod kay Summer, may anak din si LJ sa dating partner na si Paulo Avellino, ang 10-year-old na si Aki. Samantala, wala pang personal na kumpirmasyon si LJ at Paulo hinggil sa issue hanggang sa kasalukuyan. Ah, ganun. Yes. Ganun. Pero tingin ko hiwalay na yan. Chumika. Yeah, hiwalay na sila. Pero yung kay Yan nga kasi dahil syempre may bago silang palabas movie na nasa Netflix nga. Yung A Far Away Land. Yes. So, panoorin nyo guys. Ang ganda. Talaga, napanood mo na? Yes. Ay, mapanood nga yan. Yeah, maganda. Movie siya. Movie siya, di ba? Movie siya. Sa Netflix. Yes. Yan. All right, sige, go ahead. Proceed na tayo sa Starbuzz number 3. Ito na nga, 3. pinoronahan na Miss Supranational 2021, si Miss Namibia. I don't know how to pronounce her name. Okay, kaya mo yan, Kay. Shaniki Rabe. Shaniki Rabe, nito lamang Sabado sa Nowy Sącz, Poland. Siya ang kauna-unahang African na nag-uwi ng corona. At napabilang naman sa top 12 nga ang pambato ng Pilipinas na si Lindy Pajares. Sumunod na araw naman, 22nd or 22 ng Agosto, si Mr. Varo Vargas ng Peru ang itinanghal bilang Mr. Supranational 2021. At napabilang din sa top 20 ang pambato ng Pilipinas na si Mr. John Adahar. Samantala, sa kabilang dako naman ng tayo ng pagandahan, Miss Universe Philippines Top 50 delegates pinangalanan na pagkatapos ibahagi ng 100 binibini ang kanilang angking galing at sa pasarela, tindig, postura at kagandahan sa runway at casting video na base sa boto ng netizens. Wagi naman si Steffi Rose Aberas story ng Cebu Province sa Runway Challenge kung saan rumampa siya sa isang hindi pa tapos na tulay sa Cebu. Samantalang, panalo naman si Maureen Robowitz ng Pangasinan sa Casting Video Challenge. Susunod na ang pagpili sa top 30 na makakasama sa finals night ang nasabing patimpalak. Alam mo, itong si Steffi Rose Aberat's story, ito ay malakas siya. Isa sa mga malakas siya talaga na contender ng Miss Universe Philippines ngayong taon na to. At napanood nyo ba yung kanyang rumampa talaga siya doon sa tulay ng pagkahaba-haba. Ginawan pa yun ng parang video compilation ng, di ba, ng mga netizens na kahit saan siya nakarating ng naglalakad. Talaga? May mga memes na rin ba yun? Oo, grabe naman. Meron ding mga ginaya din ng ibang mga member ng LGBT. Ganon. Oo, may sarili nilang version. Yan. So ayun, yung mga Cebuano dyan, ayan, i-cheer nyo ang inyong kababayan na si Steffi Rose Aberasturi. Alright.
Okay, ang ating last story for tonight. Para sa ating Starbuzz number 4, naging trending nga sa Twitter ang Pido We Love You noong Lunes matapos kinahumalingan ng mga viewers ng It's Showtime ang assistant cameraman na kinilala bilang si Pido. Nagsimula ang lahat nang bigyan ng importansya ni Vice Ganda si Pido sa madlang people na segment ng programa. Inilarawan ni Vice si Pido bilang isa sa pinakagwapong crew ng It's Showtime, habang binansagan naman siya ni Kim Chiu bilang the trending man dahil madalas itong trending at nasa popular searches ng social media dahil sa mga taong gustong malaman ang kabuuan ng kanyang itsura. Dahil sa araw-araw na exposure sa madlang people, dumami ang tagahanga ni Pido. Hinimok naman ni Kim Chiu si Pido na huwag nitong aalisin ang suot na face mask sa harap ng kamera para manatili siyang misteryoso sa paningin ng publiko at makakatulong daw ito sa kanya na lalo pang madagdagan ang curiosity ng mga tao na sa tunay na itsura ng assistant cameraman. Ayan na nga bang sinasabi ko, yung mga ganyan na mga mystery man na ganyan. Ayan, panghatak na naman ng mga viewers yan. Pero anyway, speaking of mystery man, meron tayong mga makakasama na mga, hindi na mystery kasi makikita na natin sila in person tonight. So, ito na yung ating mga bisita na ngayong gabi. Panoorin muna natin. Ito nga, di ba parang last 2 weeks ago, nagkaroon tayong mga bisita ng mga winners ng Miss Philippines Earth. Ngayong gabi naman, makakasama natin ang mga ilan sa mga contestant ng Misters of Philippines. Pero bago natin sila ipakilala, panoorin muna natin ito. Noong isang linggo, binisita tayo ng mga naggagandahang Miss Philippines Earth title holders. Pagpapakita na likas talaga ang pagkahilig nating mga Pinoy sa mga beauty pageant. Ngunit alam nyo ba na hindi lamang kababaihan ang may mga ganitong patimpalak? Hindi patatalo ang ating mga nagagwapuhan at matatalinong adan na sumasabak sa mga ganitong kompetisyon gaya ng Misters of Filipinas. Ilan sa mga kilalang personalidad ang nanalo na sa kompetisyon. Ang sikat at poging pulis na si Neil Perez at ang Showtime host na si Ayon Perez. Sa gabing ito, kilalanin natin ang ilan sa mga aspiring title holders ng pinakasikat na male pageant ng Pilipinas. Get to know some of the candidates of Misters of Filipinas 2021 live na live sa Starbuzz Live! Alright, makakasama natin ngayong gabi ang ating mga bisita mula sa Pilipinas. Ito na naman, natatakot na naman ako pagdating sa Pilipinas, ang internet connection ng mga nasa Pilipinas. Okay, starting off, of course, walang iba kundi from, eto na guys, in no particular order to. Based dun sa script ko na lang siya babasahin. Ang una nating candidate from Laguna, si Derek Lauchenko. Hi, Derek. Hello po, magandang gabi po, Sir June, Sir Claude, Yan. Ma'am Kay. Sir talaga. Mga viewers po natin, magandang gabi po. Yes. Meron ba yung mga names nila o tinanggal ko ba yung mga names? Ay, hindi, naka-display naman yung mga names nila dyan. Alright. Okay, ang ating next na bisita ngayong gabi, walang iba from Laguna, from Cebu City, walang iba kundi si Junichi Yabushita. Naku, sana tama ang pag-pronounce ko. Hi, Junichi. Ayan, hello po. Good evening po sa inyo lahat dito sa Pilipinas. So, good evening Sir June, Kay, and Sir Claude. Magandang gabi po sa inyong lahat na nanonood po. Good evening. Yes, magandang gabi. Good evening. Magandang gabi dyan sa Cebu. Alright, ang ating third contestant talaga, from Caloocan City, walang iba kundi si Romel Ayag. Sana tama din ang pag-pronounce ko. Hi, Romel. Good evening po, sir. Hello po, good evening po. Magandang gabi sa inyo lahat. Ayan. Uy, ang ganda ng boses, parang radio announcer. Radio announcer talaga. Si Romel with a single M. Tandaan niyo Yes, yan. Okay. Baka lang magkamali tayo. Of course, ang ating pang-apat na contestant mula naman sa Pampanga, walang iba kundi si Jomar Pabalan. Jomar Pabalan? Tama ba? Hi, good evening po. Good evening po sa inyo Hi, lahat. good evening. Good evening.
And of course, ang ating panghuling contestant, walang iba kundi si Ed Kevin Tumulak mula sa Cebu. Hi, Ed. Good evening po. Good evening, June, Miss Kay, Claude, to all the viewers. Good evening, brothers. Yes. Ed, do they call you Ed or Kevin? Pwede po Ed, pwede din po Kevin. Pwede din po both, Ed, Kevin. Okay, how do your brothers call you here? Ed or Kevin? Paano nyo ba siya tinatawag? Idol. Idol. Ako, parang si Rafi Tulfo naman ata yung idol na yun. O kaya April Boy Regino kung mas matanda kayo, April Boy. Kevin. All right, Kevin. Hi. Yan, nawala yung ating isa sa mga nasaan na siya? Nawala siya. Anyways, sige, bago namin siguro kayo interviewin, isa-isahin lang muna natin na i-greet natin yung ating mga kababayan in your own language. All right, sige. Hindi siya dialect. Iko-correct ka ng mga linguists. Ayoko na mag-discuss pero it's a language. They are not considered as dialects, they are considered as languages. At ayoko na magturo ng language ngayon. So anyways, isa-isahin natin si Romel, paano ba hindi, syempre Filipino to. Sige, i-greet mo ulit yung ating mga kababayan ng Filipino. Hi, magandang gabi po sa inyong lahat and sa lahat ng mga nanonood ngayon. Ano ba? Yan. So we are the gusto mo Misters of English? Filipinas. Yan, And one of the okay. contestants of Misters of Filipinas po from Caloocan City. All right, si Junichi, how do you greet your kababayans in Cebu? Nakamute ata siya. Nakamute nga siya. Sige po. Hello po sa inyong lahat. Ako po si Junichi. Ako dahil si Junichi Abushita, ang inyong representante sa Cebu City. So, mayong gabi kaninyo, daghang salamat. Yeah, maayong gabi. Maayong gabi. What about Derek? Derek is from Laguna po. Laguna, ayan. Sige, paano ba sa Laguna? Same lang din po. Tagalog din. Hi, good Tagalog. evening. I'm Derek Alan Lochenko, 21 years old. Sa mga fellow Lagunense ko po dyan, tara at subaybayan niyo po kami ngayong gabi sa Starbus Live po. Yun po, salamat. Yes. Meron actually paano ba yung sa inyo sa Laguna? Parang imbes na kumain ka na, nakain na. Tama ba ako? Ganun yung Iba-iba po. Iba-iba. Halo-halo po yung Batanggenyo po. Okay. Mga salita po. I see. All right, sige. Mahaba po yung dulo minsan. Oh, okay. Sige, pag-uusapan din natin yan mamaya kasi tubira ako dyan sa pinanggalingan mo. Okay? Si Mr. Pampanga, Jomar, sorry. How do we say hello sa ating mga kababayan sa Pampanga? Maya Pabengi po kay Kayungan. Ako po si Jomar Pabalan, representative from province of Pampanga. Yeah, si Jomar. Yan. Yun lang yung talaga yung alam ko, Kaluguranda ka. Yun lang yung talaga alam ko na Mekeni. Yan, Mekeni. And of course, another representative from Cebu, si Junichi. Si Ed. How do we say hi sa ating mga kababayan? Actually, same lang po kami ng language. Junichi Abushita from Cebu City. But we do this mayong kagabhion sa tanan, no? Daghang salamat sa pagtanaw karon sa Starbuzz Live. Yes, maraming salamat daw sa panonood sa Starbuzz Live. Okay. Sige, bago namin kayo kilalanin pa ng isa-isa, no? Anyone can answer siguro na lang nito. Can anyone tell us, ano ba itong Misters of Filipinas? At ano yung difference niya from any other pageants? Anyone can answer. Go ahead. Kung sinong gusto mag-answer. Yan, anyone? Sige, randomly. Mamili ka, Claude. Sinong gusto mong sumagot? Go, Romel. Ayan, ready na si Romel. Ayan, go, Romel. So, Misters of Filipinas is one of the prestigious pageant here in the Philippines. It's one of the national pageants for male. And I think this is one of the huge platform that we can inspire others. Junichi, ano bang difference niya as compared to the other male pageants sa Philippines? Kung meron man iba. Meron pang iba, 'di ba? May Mr. Supranational. Tama ba ako? Hindi kasi ako familiar sa mga pageant ng mga kalalakihan. Pero what makes it different from other male pageants?
I believe that other May pageants are all the same. It has a big platform for empowered men to represent themselves and their cities and have a chance to represent our country in the future. But what makes it different are the different international pageants that it franchise. So for this edition, we have Man of the World. If ever one of us were going to win, we will be entitled to Misters of Filipinas 2021 Man of the World. So yun po. Yun po ang naka-different yan sa ibang pageant. So, Man of the World ang magiging pageant ng mananalo for this year. Yes po. 5 franchises po siya. Mr. International, Okay. Man of the World, Mr. Tourism and Culture Universe, Mr. Model Worldwide. I forgot the last one. Oh, Tourism. Tourism, kung saan nanalo si Ayon. Mr. Tourism and Culture Universe. Yan, Tourism and Culture Universe. And Alright. nag-ask din po ako na if ano po yung Mr. sa Pilipinas, kumbaga sa female version daw po, counterpart daw po siya ng Binibining Pilipinas. Okay, so eto nga Binibining Pilipinas. Pero ang may hawak nito ngayon ay Peps TV. Tama ba ako? Ang Peps ang may hawak ng franchise ng Mrs. of Filipinas. Okay, gusto naming makilala kayo ng isa-isa at kung ano yung inyong childhood kasi lagi namin tinatanong dito sa show namin kung paano ba yung childhood nyo. Pero medyo iibahin natin ngayon So meron akong ipapagawa sa inyo kasi nasa mga bahay nyo naman kayo, 'di ba? Tama ba ako? Nasa mga bahay nyo kayo ngayon. Okay, so get one thing, okay, sa pamamagitan ng isang bagay na kung ano man meron kayo dyan sa kinaroroonan nyo, kunin nyo yon tapos ipakilala nyo kung sino kayo at kung ano yung childhood nyo. So for example, ako, microphone. Ayan, ako ay isang journalist by passion, although ako ay isang engineer, pero ito yung sumisimbolo ng aking childhood kasi bata pa lang ako ay gusto ko na maging journalist. Yon, sige. Para makita natin yung creativity nyo. First time natin gagawin to, di ba? Sige. Ayan. Ayan. Sige. Kumuha kayo ng isang bagay dyan na kahit ano na pwede nyo mag-grab. Tapos, kung ballpen man yan, or ayan. O, di ba? Pinagalaw natin. May mga activities talaga tayo dito. Di ba? Kasi dito Starbucks Live, kung walang ganyan, kung walang mga activities at walang mga pasorpresa, parang yung isa kumukuha na sa refrigerator. Meron. Baka beer, di ba? Beer kasi bata pa lang daw siya, tumador na daw siya. Okay, sige. Gagawin natin ngayon in alphabetical order. Okay, so by first name. Okay, so according to my names here, si Derek ang pinakauna. Alright, Derek, ready ka na? Okay, sige. Yes po, ready na po. Okay, go ahead. Derek, ipakilala mo ng sarili mo. Ipapakita na po yung one thing na ano. Yes, pakita mo na yung one thing at ikwento mo kung ano yung childhood mo. So, ito po yung papakita ko. Bola. Bolero ka kasi nung bata. Mahilig mong bola. Ang bola ng mga teachers. Sabi ko na nga ba eh. Joke lang po, joke lang. So, ito po, bola ko po yung one thing na ipapakita ko po sa inyo, i-share ko kasi ever since po, bata pa lang po ako, tinitraining na po ako ng father ko na maglaro po ng basketball. Kasi before po, athlete na din po yung father ko, student athlete na po siya. So siya po yung naging inspiration ko para po ipagpatuloy po yung narating niya po sa pagbabasketball. Kaso hindi niya po naabot yung mataas po na level ng competition kasi ang dami niya pong injuries and anak na po ako noon. Kumbaga maaga po siya na ako po yung naging anak niya. So ngayon po, ito po, kinuwento niya po sa akin na natutulungan niya po yung lolo't lola ko na nakakapag-aral po siya ng libre sa pamamagitan po ng sport po na tinatahak ko po ngayon. So Which is po, basketball. Yes po. Wow. Gusto ko po maging inspirasyon po sa mga kabataan po sa amin na sa sports po kaya po silang tulungan sa pamamagitan po nitong sports, kaya po silang matulungan sa pag-aaral and mailayo po tayo sa anumang masamang bisyo po. Wow. Naglalaro ka ba dyan sa bayan dati? Yes po, naglalaro po ako doon. Sa bayan? Doon sa Yes may po. sa may simbahan, malapit sa simbahan. Tama ba? Opo, may malapit pong school. Yung may malapit sa school doon. Opo. Ayun. May mga Sige. maraming mga jeep, may mga pustahan namin dati, mga jeep Nako, driver. yung mga papunta ng papunta ng jeep ng either papunta yan ng Sa HBC po, sa
HBC talaga. Oo, sabi HBC. Oo, kasi yung sa HBC na yan, dyan ako, alam mo ba yung sasakyan ko dati, nahulog ako doon, sa may kanal kasi doon. Sa may Nako, bango po nun. HBC. Oo, may kanal doon. Doon ako nahulog, doon sa may HBC dyan, sa may San Pedro. Okay, sige. Salamat, Derek, for sharing your Po. childhood. Okay, si Kevin naman, si Ed Kevin. Siyempre, ginamit ko yung letter E. Di ba? Okay. Ano ang yung kwento? Ito siguro. Oh, di ba? Hindi lang Water. sa mahilig ako ng soft drinks, no, juices. You know, my mom and dad always taught me to drink a lot of water every day. Minimum of 8 glasses per day. You know, my grandpa, when he was alive, he always teach us that you always make your glass empty. Yes, because when you make your glass empty, you always put many experience, you pour so many experience that you have. You know, because when you are a child, you are very ignorant to the world. You're still learning, you're still adapting to the world. So yeah, I represent myself as a glass. Wow. Akala ko naman you should look the glass half filled or half empty. Okay, okay, thank you very much, Kevin. Okay, after E is letter J, si Jomar. Jomar? Hi, good evening po. Hi, good evening. Yup. Go, Jomar. Pakilala mo na yung childhood mo. Okay, ito po yung sa akin, chinelas. Masaya po yung childhood ko kasi na-experience ko lang yung mga laro. Mahilig po akong maglaro sa lansangan. Mga kaibigan ko po yung mga bata talaga sa daan. Naranasan ko mga lakal, maglaro sa bukirin, mga isda. Kasi po sa likod ng bahay namin, bukirin po sa Pampanga. Tapos, ang gandang kwento lang po, yung chinelas na yun. Kumbaga, mahilig po akong maglakad. Yung mga napuputan ko, yun po yung humulma sa akin kung ano po ako at sino po ako ngayon. Wow, ang lalim naman nun. Parang ang dami ng pinagdaanan mo at sa pamamagitan ng tsinelas na yan ay marami ka ng tinahak na mga daan. Kumbaga, akala ko dati, lagi kang tsinelas ng tatay mo, kaya may tsinelas ka. Okay, ayun, wale ang joke ko. Okay, sige. Next one, si Junichi. Hello? Bakit hindi ko na mag Yes. Okay, go. Ay, hindi ko siya nag-drag. Okay, go, Junichi. So, yung sa akin po ay orasan or watch or wristwatch po. So, for me, it signifies time. Because when I was a kid, I was growing up with my mom only beside me physically because my dad has to work abroad in his country to provide the needs and also my wants in terms also of my education. So my dad sacrificed time to be with us just for me to and my mom to have a great future. So we only see him sometimes once every 10 years, once Oh my every God. 5 years. Yeah. So, pagpunta pa niya dito, sometimes one day lang, dadating siya dito, bukas ulit. So, it's for work also. Then, for me, even though he's very distant to us, was very, kanang super malayo siya, I still feel his love because I am living a life out of his labor and blood, sweat, and tears. And I'm very, very, very grateful. And one thing that I could really repay him is to have a great future by doing hard work in my school and doing great in everything because that's the only thing I can do to repay the life that he has given me and to my mom as well. So yeah. Pero So if you were given the chance, Junichi, eto ba yung life na gusto mo in a family na malayo ang dad mo sana? I think that nobody really wants like a broken setup type of family and where you can't see your dad, you only have your mom, or you can't see your mom, because family is a very important, especially in molding your children, and children become who they are because it is a reflection of how the parents raise them up. But in my case, my mom always taught me to always be kind and to always make good choices because that's how life works. Because yeah, that's how life works. And
Mm. If my dad really don't love me, then I wouldn't be where I am right now, and I don't know Right. where I'll be without the love of my dad and my mom. So yeah, Mhm. I still feel the love that they're trying to give to me, and I'm still very grateful. And we need to work what God has given us. So yeah. Right. Sige, pag-usapan pa natin ng detalye yan mamaya-maya ha. Alright. Anyways, si Romel naman. Grabe ang mga Hi hugot guys. nila. So mine is this one. This one is actually facial. Massager. Yeah, massage gun or facial gun. Oo, So fashion this gun. one, so my dad introduced me about fitness. So this one represents fitness. So this one releases stress on your muscles, especially if you have nodes, if you have a tight muscles to perform better on your physical activities, or if you have a sports. So the reason I showed this because my dad is the one who introduced fitness to me, and since then I was so inspired and wanted to be. At the age of Like very young, I think 13 years old. wow. At that time, I was a varsity player in high school, and I was very skinny. So I intend to get bullied a lot as well. So I want to gain a little bit of muscles nung time na yun. But it changes the perspective. It changes a lot. Self-confidence, it boosts up a lot. And then, of course, I feel healthier, stronger. And then, thanks to my dad, because we used to have a gym, and at the same time, my dad used to be a coach as well. So I think I follow his footsteps. So I'm currently a certified fitness coach as well, and I would like to help others through fitness. Ayun. Wow, nice one. Okay. All right, sige, yung next question natin, Kay, go ahead. Siguro yung next question natin tatlo yung sasagot para at least ma-distribute natin yung mga questions natin to the rest of the guys. Go ahead, Kay. Alright. So, ayun. So, ano ba yung nag-udyok sa inyo or nag-convince sa inyo to join this Misters of Filipinas? And ito ba yung first time nyo na sumali sa pageants or meron na kayong previous or past experiences? Sige, let's start with Derek. Derek, is this the first time you're joining? At ano yung nag-udyok sa'yo? No po, second time po na po. Ang first ko po is a school pageant po namin. Yes, actually po, biglaan lang po yung pagsali ko sa school pageant. Kasi po, may ongoing season na po kami na maglalaro po akong basketball kasi nga po student athlete po ako, varsity po ako sa school. And What then, school? Anong school? Senior high school ko po is galing po akong Perpetual Las Piñas po. Perpetual. Yes. Then, nagka-problema po sa management. Then, I'll transfer naman po sa Binyan. Perpetual Laguna po. Yes. Sa Binyan. And then, okay. dun po, so, 2 times po kami nagpa-practice sa isang araw. And then, nahirapan po kami mag-comply po agad sa mga deadlines po ng requirements. And syempre po, pag bagsak po yung grades mo, pag mababa po yung grades mo, hindi ka po makakapaglaro sa season. So, mag-university week po kami noon, sakto po. Buti na lang kasi kinausap po ng dean po namin yung coach ko po na isasali po ako ng Mr. and Miss Perpetual po. Po. Anong college? College of ano ka? Sa ano po ako, business and accountancy po. Sa okay. Kaya pala, so si kaibigan ko yung dean nyo dyan. Okay po, si Dean Ernesto po. Oo. Yung kapatid kasi niyan dito sa Singapore nagtatrabaho. Wow. Okay, yun. Ay po, Dean Yun Ernesto. Shoutout po. Ayan, sige. Sasabihin ko kay sa kanya. Alright, sige. What about si Junichi? Is this the first time that you are joining? For me, it is. Ano yung nag-udyok sa'yo? First, this is my second national pageant. My first national pageant was way back when I was a teenager. It was a teen search for a soap brand, and then what really made me Nainisip ko tuloy, ano yun? Yung brand na yun? Anong starts with letter ano na lang? Starts with letter? Letter O. Ole. Sounds like that. Hindi ko alam, sorry, hindi ko talaga alam yun.
So, I really joined Misters of Filipinas because I have this habit of being like a spokesperson. I'm really inspired by spokesperson, inspiring other people to be better, especially that the situation that they're in, especially the negative ones. And a lot of my friends told me that I should take it in a bigger platform because my advices to them are very helpful, and not everybody can do that. And they treat it as a talent, and a talent with a purpose. So one friend came and told me that Misters of Filipinas is looking for candidates. And for me, why not join? This is a big platform and where I could use my talent and give purpose and cause an impact to my society as well. And insert the learnings from my negative experience to the people, because I know that a lot of my experience are also experienced by others. So it's a win-win situation. I can expose my talent in helping others through my words, and I can help them as well at the same time. So yun po. And I thank you. Parang may ganun siya kulang. Parang may kulang siya na and I thank you. Okay, what about you, Romel? Romel, ano Hi. is it the first time that you are joining the pageant or not really? So actually, this is my second time that I joined this kind of pageant. But this is the first time I joined a national pageant. And what it pushes me is actually I am a fitness coach and at the same time a streamer. So I usually talk a lot about fitness and would love to help Nasa Kumu ka ba? others. Yes, po. Yes. So I want to help others through fitness, like changing their lives through fitness. So I see Mr. of Filipinas as a huge platform to inspire everyone, especially younger generation, especially at this time, at this moment, because we're trying to fight COVID-19, and I think precaution is better than cure, sabi nga nila. So being healthy is better than like rather going to the to a hospital. So it's better to be healthy. Yun. So invest on your fitness, on your better lifestyle, kumbaga. So, yun lang. And being a fitness coach, is it an advantage for you in this pageant? Do you think it's an advantage? Actually, it's not. It's not. We have different backgrounds. We have different perspective, and at the same time, different advocacy that we want to share to the public, to everyone. So I don't think this is something that I am ahead with my brothers. So yeah. All right, pa-humble pa siya. O sige. Okay, Claude. Yes. So ang aking katanungan naman ay alam natin ngayon na it's pandemic, right? Tayo ay naka-lockdown, and then dito kayo tawag dito, kayo ay may mga preparations na ginagawa para sa inyong kompetisyon. So gaano ba kahirap yung naging paghahanda para sa inyo given the situation that we are in right now? Let's start with Jomaril. Ayun pong pandemic, sobrang hirap talaga. Ang daming bawal, sobrang nakakatakot, lalo na po yung palabas-labas, yung minsan may mga pagpapas na requirement. Pero kahit ganun pa din, dahil nga mahal namin yung ginagawa namin, mahal ko yung ginagawa ko, willing kong i-sacrifice kung ano yung kaya kong gawin para maging presentable or presentable ako sa pageant. Pero Jomaril, in terms of the preparation for the actual pageant, paano mo siya ginagawa ngayon? Kasi naka-lockdown for the past few days ang Pilipinas, or at least ang NCR. Ano yung ginagawa nyo na preparations? Like, meron bang pre-productions na ipinapagawa sa inyo? May mga video shoots ba kayong pinapagawa? O pinapagawa sa inyo? Ngayon pong panahon na to, wala naman pong mga ganong requirements. Actually po, sabi, bawal muna kaming lumabas. Ingatan namin yung sarili namin para kapag nagkita-kita kami, walang problema. Nasa bahay lang po kami. Ako po, yung ginagawa ko ngayon, piniprepare ko yung sarili ko, nagbabasa-basa, nagpa-practice ako mag-isa sa harap ng salamin. Okay. What about you, Kevin? Anong mga preparations ang ginagawa mo for this pageant habang nasa pandemic tayo? Actually, in Sandali, this kailan time, ba ang pageant mismo?
It will be on September 12 po. September The 12. So that's almost about 3 weeks from now, or 3 to Yes. 4 weeks from now. 2 So weeks. yeah, yeah. So anong preparations ang ginagawa mo bago etong pageant, at meron bang pinapagawa sa inyo ng mga video shoots? Like for example sa Miss Universe Philippines, 'di ba, meron sila mga contest na ginagawa online. So sa inyo ba may mga ganun din ba? Actually, recently, before we have this major lockdown that we experience right now, we're having our video shoot for our ethnic costume and also video shoot for introduction video for like a more advocacy video. That was before the pandemic, so it's kind of it's not really hard. So it's kind of not really tight. So that's not really tight experience. So, yeah, we were free to go out, but to follow the strict protocols like health protocols. And also in this time of pandemic, actually Cebu is on MPCQ right now. So most of the gyms are closed. But right now we are having our home workout to prepare our body physically, and also not just physically, we also prepare our mind, ourselves mentally inside. So right now I'm having my research and training that I had. That's the preparation that I have this coming pageant competition. All right. Okay. All right, Kay? Yes, ayun nga. So, tanong ko lang, nagkaroon na ba kayo ng bonding? Or Oo nga, may bonding na ba may kayo? bonding ba kayo? Kami pa lang po mga Alin? kami pa lang po mga taga Surplus Luzon. po. Okay, so yung mga taga Luzon, Interview nakita bonding po. like Yes. Zoom, Bonding mga ganon, we had mga online. sila. Online live interview. Okay. So, Sige. from there, ano yung mga natutunan nyo sa isa't isa during yung sa virtual bonding nyo? Okay, So, sige, let's start with Mga taga Junichi. Luzon lang eh. So, O sige. Actually hindi, kasi nag-online bonding daw sila, 'di ba? So Junichi, paano ba? Ano ba yung mga natutunan mo? For me, I learned a lot of things because the only time that I can bond to them is through interview, because I'm busy with my studies. I'm taking up Doctor of Veterinary Medicine, so it's taking up my time. So through interviews, I get to know them more, their life stories, and how Katulad they. nito. Oh yes, yes. yes. So it's really nice and touching that each and every one of us are not just more than what we look, but we are also people or men that has stories to tell, stories that are relatable to our community, and how we become triumphant with those types of challenges and still standing up amidst the pandemic and still reaching for our dreams. And I think that's a very big message to the people who are also experiencing these challenges, that you can still reach your dream no matter what pandemic comes in your way, because a stubborn heart will always win, and the universe will always listen to that heart. Yes. Yun po. Talaga lang Oo nga, parang totoo yun Ayun. Oo nga. What about you, Romel? Kasi umalis ka, so ikaw ang ibabalik ko. What have you learned from your bonding with the rest of the other guys? There's a lot of things, like their perspective, the culture, the things that they want to teach and inspire. So because all of us has different advocacies, so I see their perspective, why they choose that advocacy, and it's really nice. It's really nice. Sige, bago ko itanong yung susunod nating contestant na si Jomarl about the same question, kay Romel muna, ano ang first impression mo sa mga taga Luzon? Sige, since kayo lang yung nagkikita-kita pa in person. Nakita na ba kayo in person ni na Jomarl at saka ni Derek? Yes po, yes. Sige, first impressions. First impressions kay Derek. Ito, he's very cool. Naalala ko pa right after ng final callback, he asked me to take a photo dun sa
sa background ng Mr. of Filipinas. I go, sure, go ahead. Tapos ayun, we exchange photos kasi kinuhanan ko siya, kukuhanan niya rin ako. And then si Jomar, he's a very quiet guy and everyone is very approachable. So si Baka naman Jomar, na-intimidate he kasi even sa'yo. asked me- hindi naman siguro. But he actually asked me because medyo parehas kami ng advocacy more about fitness. He asked me like what are the things I can share with how to improve himself. So I shared some things then like about fitness, about his the diets that he can actually try and some workouts then. Yun. I still remember that day. Yes, may bonding talaga. Kumbaga sa girls, meron silang girl bonding. May guys bonding din pala talaga itong mga to. Okay, Jomarl, ano ang impression? Yeah. Yun na lang, impression mo naman kay Romel at kay Derek. Okay, yung impression ko kay Kuya Romel, nung una ko silang nakita, kasi po, mahilig po ako sa fitness talaga. Tapos nakita ko si Kuya Romel, talaga, kinuya ka. kaya tinanong ko agad siya, Kuya, ano yung peto mo? Nagawa mo. Tapos ayun, naman siya sa akin. Na-actually kami pong tatlo nila, Derek, pero Romel, kami po yung na-interview nun dahil daw po kami yung may magandang physique. Ayun po, Dahil kayo kami daw po yung may, magandang physique. Katawan. Katawan. Ganun ba yun? Katawan. Opo. Then, tapos po yun, kukwentuhan, ataran, habang kumakain po. Lalo na po si Kuya Romel, sobrang maloko talaga. Kasi Derek. Sobrang maloko. Totoo ba yun? Romel? Opo. Totoo. Nakuya na ako, naloko pa. Naloko na. Ayan. Okay. Sige. Okay. On another topic naman, kasi medyo wala na tayong masyadong oras, si Kevin at saka si Derek. Siguro ang tanong ko sa inyong dalawa ay, ang mga Pilipino kasi, sabi nga sa ating VTR, mahilig nga talaga sa pageant, di ba? Pati nga sa male pageant, nag-uumpisa na rin tanggapin ng mga manonood. Ano yun sa tingin nyo na isang misconception sa mga pageants sa Pilipinas, lalo na sa male pageants? Ano yung misconception nila? Kevin? Actually, most of the people, when they heard pageantries, they always think about women gliding across the stage wearing beautiful gown. So, pageantries can, men can participate also. Men are empowered, men are entitled to promote their advocacy. Men are entitled to promote their different province. The misconception on it is that they never think of and they never saw men going in the pageantries because pageantries it's like more like the girl things. You know what I mean? So, Mr. sa Filipinas is a great platform for us to promote ourselves and to gain confidence also. What about you, Derek? Anong masasabi mo naman dun sa issue na yon? Yung sa mga misconception po is iniisip po nila na like kami po mga lalaki is exposed po and na-exploit daw po yung ano po namin, yung sa pagkatao po namin, masyado daw po na-exploit. So, sa akin po, hindi naman po, gaya nga po sinasabi nila na paano daw po pag may mga indecent proposals, makagaya po na ganun. So, nasa sa amin naman po yung kumbaga, we have to say no as a respect po sa mga nag-aalok po nun. Kumbaga, right. Yes, 'di ba? Kumbaga, isipin po natin na yung pagsasamahan po natin pang long-term relationship po. Kumbaga, tulungan lang po tayo paangat and kumbaga, supportahan po natin yung bawat isa para maging successful po yung pagsasama po natin. Very true. All right. Sige, meron tayong next segment. Ito medyo pahihirapan namin kayo ng kaunti pero bago 'yan, very light question lang muna para sa lahat. Very quick lang ha. Sino yung mga showbiz crush nyo pala? Start with Derek. Showbiz crush, Sarah Geronimo. Okay, Romel, Liza Soberano. Jomar, Brian Ramos. Ed, Kevin. And Curtis po. Okay, si Junichi. Liza Soberano. Claude. Joke lang. Wala na. Okay. Okay.
Okay, so eto na. Okay, based dun sa mga research namin, meron akong itatanong. Eto guys, Kay and Claude, akong gagawa nito kasi medyo seryoso. Gusto ko Yes. medyo one-on-one na seryoso ang usapan ito. Okay, so ang gagawin ko, meron akong itatanong sa inyo ng isa-isa tapos sasagutin nyo ng seryoso din. Alright, so from my list, mauuna si Derek. Derek, ready ka na ba? Yes po, ready. Always ready. Okay, so ito na yung aking katanungan. Derek, ayon sa aming research, ikaw pala ay nagmula sa San Pedro, Laguna at nag-aral sa Perpetual Binyan. Member ka ng Sampaguita Youth Organization. Tumira nga ako actually dyan sa San Pedro, Laguna for 5 years, kaya medyo alam ko yung lugar na yan. Yes. Ano sa tingin mo ang pinakamalaking problema ng inyong munisipalidad na sa pamamagitan ng Misters of Philippines ay makakatulong ka upang ito ay maiayos? Gusto mo bang ulitin ko ang katanungan? Sige po. Ano sa tingin mo ang pinakamalaking problema ng inyong munisipalidad na sa pamamagitan ng Misters of Philippines ay makakatulong ka upang ito ay maiayos? So, ang nakita ko pong problem po ng munisipalidad po namin is yung pagkawalang disiplina po ng mga kabataan. Kumbaga, napapariwara po sila. Kumbaga, hindi po alam nila kung ano po yung tama po ba nilang tatahakin po sa buhay po nila. So, kaya nga din po ako sumali po sa Misters of Filipinas para makapagtulungan po ako sa organisasyon na suportahan po ang youth empowerment. As a student athlete po, matutulungan ko po silang i-harness po yung kanilang mga talent or yung kanila pong pangarap po sa buhay na upang maialis po sila sa mga negative or sa mga masasamang bisyo po, gaya po ng sinabi ko kanina. So, sabi po ng ating pambansang bayani na ang kabataan daw po ang pag-asa po ng bayan. So, sa mga kabataan po natin, kailangan po i-harness na po natin sila, suportahan na po natin sila, disiplinahin na po natin sila, nang ganun po maging successful po sila. Kailangan po nila matuto po silang harapin po yung responsibilidad nila. Yun po. Okay, thank you very much, contestant number 1, Derek Lauchenko. Sige, one and a half minutes lang pala ha. Nakalimutan ko pala sabihin sa inyo, 1.5 minutes pala tayo. Okay, next tayo, si Junichi. Okay, Junichi, Yes, ready ka na ba sa ating tough question? Yes. Okay, ito na. Yes. Junichi, ayon sa aming research, ikaw pala ay isang nutrition graduate at kasalukuyang kumukuha ng veterinary medicine. Sa tingin mo, paano masosolusyonan ang problema ng malnutrisyon sa ating bansa? Ano sa tingin mo ang magiging solusyon sa problema sa malnutrisyon sa ating bansa? Your 1.5 minutes starts now. As a nutritionist dietitian, and I when I was an intern, a public health nutritionist intern, I saw the different types of malnutrition that children is possessing in our city. No, what's more in our whole country. So the only thing that is lacking is we should focus lots of focus and government help in enhancing the nutrition of children, because it has an effect to their future. If children are malnourished, they tend to not thrive when they grow, and they tend to not thrive in education. And if there's no education, they will have a hard time finding jobs in reality and increasing the poverty. So when we address that kind of cause, we will have a great solution in the future. So if the children are the cause, let them be the solution through our government assistance, because this is a nationwide problem. Yun po. All right, thank you very much for that. Okay, next, kay Romel naman tayo. Romel, handa ka na ba sa ating tough question? Ready? Okay, actually, isa sa mga paborito kong question tong naginawa. Ito para kay Romel. Okay, Romel from Caloocan City. Sa profile video mo, sinabi mo na sa Caloocan pinagtagpo ang mga katipunero sa pamumuno ni Andres Bonifacio. Sa usaping Rizal versus Bonifacio bilang national hero, sino ang nararapat na tawaging pambansang bayani? At ano ang katangian ng nasabing pambansang bayani na dapat taglayin ng isang Misters of Filipinas? First 1 minute starts now. I believe that both of them are a national hero of our country. And it's just a different perspective. Like Andres Bonifacio fought
physically, while Rizal fought on his like intellectual. So he wrote down a lot of things. I think they did the best, and we need to follow that footsteps, not to fight, but rather to inspire younger generations, younger Filipino men, everyone. So I think we have that responsibility as a Misters of Filipinas candidates, and that would be all. Yes. All right. Thank you very much. Romel. Thank you Okay, po. next. Si Jomar. Ay, Ikaw ba? Kinakabahan ka, Jomar? hindi naman. Hindi naman. Yes, Nahihirapan cool lang. lang si Jomar. Nahihirapan ka sa signal. Sige. Putol din ang gagawin ko sa tanong mo. Okay. All right. Jomar. Jomar Pabalan from Pampanga. Culinary capital of the Philippines, sabi mo nga sa Pampanga. Sinabi mo sa iyong profile video na malaki ang epekto ng pandemya sa mental health mo. And you engaged yourself to physical activities to overcome such. Sa panahon ng pandemya, ano ang pinakamahalagang natutunan mo when it comes to mental health? At paano mo ito ipapalaganap sa pamamagitan ng pagsali mo sa Misters of Filipinas? Your 1 minute starts now. Actually, yun po yung isa sa reason kung bakit nag-push akong sumali sa Misters of Filipinas dahil gusto kong i-share yung naranasan ko. Alam ko makakatulong yun sa iba. The best na natutunan ko dito yung okay lang na hindi maging okay. Katulad nga nung question ni Tito Boy, okay lang hindi maging okay. Okay lang na hindi matupad yung mga plano mo. And dahil po sa mga nangyaring yun, sa mga naranasan ko, parang mas naintindihan ko lalo si Lord. Parang sabi, hindi yung plano ko yung masusunod, kundi yung plano niya. Tapos, dahil po sa ganung pananaw, nakaran mind. And hindi lang sa mental health, sobrang tulong din po ng pagkakaroon ng physical fitness. That would be all? Yeah, sige. Sige, tuloy mo lang. Ayun po, sobrang laking tulong din po ng pagkakaroon sa pagiging active ko po. Nag-workout po ako, home workout. Kung medyo lumuwag, nag-participate ako sa mga nagbabike sa amin. And ayun, na-refresh po talaga ako. Sobrang ganda po talaga ng tandem ng pagkakaroon ng physical health para matugunan ang problema mo sa yung pag-iisip. Yung katulad po nun yung dahil wala kang ginagawa, nabuboard ka, parang nawawalan ka ng pag-asa sa buhay kung ano yung pumapasok sa isip mo. Right. Okay. Thank you very much, Jomar. Your 1.5 minutes is over. All right. And last but definitely not the least, si Kevin. Nasaan na si Kevin? Ayun. All right. Kevin, handa ka na ba? Yes po. Ready. Okay. Alam mo, may kamukhang artista to. Basta, mamaya, isipin ko ano yung pangalan ng artista na yan. Kevin. Inigo Pascual. Na-interview ko na yun si Inigo. O nga, no? Medyo may hawig. Ed Kevin Tumalak. Mula sa Cordova. Tama ba yung pag-pronounce? Cordova, Cebu. Sabi mo nga sa profile video mo, isang third-class municipality ang Cordova at nakilala sa Dinagat Festival. Dito nga ipinakita ang fishing culture ng inyong munisipalidad. And ito nga yung primary livelihood ng mga taga Cordova. Tama? Minsan ka na ngang naging introvert at di kinalaunay naging youth leader. Kung ikaw ay nagising isang araw na Pangulo ng Pilipinas, so you woke up na Pangulo ng Pilipinas, ano ang gagawin mo upang maiangat ang estado ng buhay ng Cordova? Kung ikaw ay nagising isang araw na Pangulo na ng Pilipinas, ano ang gagawin mo upang maiangat ang estado ng buhay ng Cordova? Your 1.5 minutes starts now. I believe the life of a president is very hard. Your breakfast is criticism. Your breakfast is
just bashes, and then and also, you know, being a president is very hard. You need to like think always for for the Filipinos, for your countrymen that you have. No, if I became a president, I will think about the children, because I am an advocate of youth empowerment. You know, what I want with the children is to engage and to partake any political activities, or maybe you know, to engage like political activities by registering themselves. You know, for this upcoming election, we need to choose a president who is we can see what's on his inside, what his or her inside. We should to see his background, to do research, because you know, the president is what we always look up to. And, you know, always believing the president, always believe on the president's decision, always believe on him, on her, whatever his or her decision is. Because, you know, we are a Filipino, and in living in a democratic country, you need to participate and to, yes, believe in him. Mm-mm. All right. That's all. Thank you very much, Ed Kevin Tumalak mula sa Cebu City. Okay, sige, papasukin natin yung nawala kanina na si Jomar. Okay, guys, yun. Pinahirapan ko ba kayo? Hindi naman. Okay lang, sakto lang. Sakto lang. Medyo madali lang naman, di ba? Yun. Pero at least may practice na kayo para sa inyong... may Q&A ba? May Q&A, di ba? Ang Masters of Philippines. Yes po. Meron, di ba? Yes, Ayan. Sige, papracticein pa natin lalo yan, yung mga Q&A nyo na ganyan. Alright. Sige, sino na bang next? Claude or Kay? Kay. Ako ata. Alright. Ayan, syempre, hindi mawawala yung yung mga supporters natin, di ba? Either family, friends, or maybe yung mga fans natin on social media. Ayan. So, ano yung pinaka tumatak na compliment sa inyo sa journey nyo dito sa Masters of Filipinas? Ayan. Sige, isa-isa natin na lang dito. Si Kevin, hindi, katatapusan ni Kevin, diba? Si Derek. Derek, Yes po. ano yung best compliment na na-receive mo during this journey of this pageant? Best compliment po is, actually po, to be honest, is wala po akong maalala. Kumbaga, ang madalas ko pong maalala is yung pag nagsasabi po sila ng mga weaknesses ko po. Kumbaga, dun po ako kasi nagfo-focus sa mga weaknesses ko po, like public speaking. Kasi before po, share ko lang, before po, me with my brother, nag-diagnose po kami with the speech disorder. We stutter and may mga words po kaming hindi mabigkas ng maayos. So, yung mga weaknesses ko po na yun is, ayun po yung nag-challenge po sa akin na taasan ko po yung confidence ko na humarap po sa tao, mas i-improve po. Kumbaga, i-embrace ko po na hindi po lahat perfect. Kumbaga, nilagay po tayo sa position po na to na para labanan po natin, i-improve po natin yung sarili po natin. Natulong din po natin para sa sarili po natin. Naririnig ko si Cardo sa kanya. Para siya si Cardo. Ano si Cardo Dalicia ay naririnig ko sa iyo, iho. Okay, next. Ay, bakit ganon? Ayun. Next, si Romel, ano yung greatest compliment na na-receive mo? Okay po. So I keep on getting this compliment a lot. Like yung I'm all good physically na raw po, but I don't actually look at it as an advantage because as a Mistress of Filipinas candidate, you need to have it all. You need to be someone who can inspire, have this heart, genuine heart to help others, something to give back to the community. Not only by your looks, but you have something that you want to share to everyone, especially for the whole Filipinos. Yun po. All right. Okay, Claude, yung question mo na lang. Yes, ang ating question para sa kanila ay, kung hindi ikaw ang mananalo sa pageant, sino sa tingin mo ang dapat na manalo? Sige, let's start with Junichi. Junichi. Kung hindi ikaw ang mananalo, sa tingin mo, sino dapat ang manalo sa inyo? For me, it's really hard to choose because I haven't known everybody, every single one of them. Because for you to choose a winner, you should know that person inside and out.
and I never had that chance to really know them well. Actually, it's my first time to have an interview with Derek, right? So Yes, it's yes. the first time for me to know him more, and I see a lot of empowered experiences that he has, and for me to able to choose, I need to get to know them more. But as of the moment, I am at the I would choose my co-candidate and my co-member of my agency or CAP, which is Kevin, because I see personally how he struggled, how he improved, and I see how much he um what he left behind just to join this pageant. And it was a very, very hard decision for him, but he let go of it just to join this pageant because he has a purpose. And to give up that kind of thing, that kind of big decision that affects your family as well, the life of your family, just to be dedicated to this competition, then I can say he really wanted it, and I think he deserves it as well. He really deserves Okay. it. Yeah. Okay, what about you, Kevin? Umiyak Huwag kang umiyak, umiyak na. Iiyak na yan. Ayan. Kevin, sa Thank tingin you mo, so kung much. hindi ikaw yung mananalo, sino dapat ang manalo? Every one of us has a different purpose in joining Mr. of Kailangan daw, Filipinas. Kevin, kailangan daw ibalik mo ha kay Junichi. Kailangan ibalik mo. Nakakahiya naman. Nakakahiya. Ayan. Okay, go ahead, Kevin. He will pinpoint me. Go ahead, Kevin. My brothers have the potential to win as a man of the world. We have our different strong advocacies. We have our own purpose. But for me, I'm always with June. We're having our training. We're going sometimes before the MECQ. We go to the gym together. What I saw in June is he has this not just the potential but the capabilities. He really speaks well. That, and he can juggle his studies. He's still a student. He can juggle his studies. He can juggle his training, his gym. For me, June is a very perfect. He's an epitome of a Mr. of Filipinas. Perfect. Kaya he deserves Perfect the crown. daw. Yeah. Perfect daw. O sige, since one each na yung vote nyo, syempre meron tayong tiebreaker. Jomarl, sino sa tingin mo ang kailangang manalo? Kung hindi ikaw yung mananalo between si Junichi at saka si Kevin, sino dapat sa kanila ang mananalo? Ikaw yung magbe-break ng tie. Sa kanilang dalawa. Yes, sa kanilang dalawa lang, pahirapan kita. Silang dalawa na lang. Kasi ang hirap eh. Ang hirap. Ano yan tawag dito? They praised each other. So, kailangan ikaw na yung magbe-break ng tie. Sino sa tingin mo ang kailangang manalo? Kung hindi ka yung mananalo, isa lang yung kailangan manalo at bakit? Meron ka na bang nakabanding sa dalawang ito? Wala pa. Wala pa po. So, Ay, wala pa. Sige, mamili ka na lang ng isa. Tignan natin kung gaano ka creative sa pagsagot niyan. for me, Alam mo, siguro tingin ko tong si Jomarl, hindi to plastic na tao. Alam mo yun, yung parang lahat ng sinasabi niya from the bottom of his heart. No, kanina nga nagsasalita siya. So parang feeling ko, hindi niya kayang magsinungaling. No. Ako po. Sige. Kaya na lang siya mamili. Sige, Jomarl, sige, hindi na lang silang sa kanilang dalawa. Sino na lang sa iba pa, sa apat na to, ang kailangang manalo kung merong mang mananalo? Ang hirap talaga. Kasi po pare-parehas po silang actually, ina-idolize ko sila. The way they speak. Pinupulutan ko po ng aral yung mga experience nila sa buhay, yung mga struggle nila, paano nila na-overcome. So, sobrang galing po nila. Kung ako lang po, para sa akin, winners sila. And ang hirap talaga. Hindi ko po masasabi ngayon, sorry. Kung pwede silang lahat, silang apat. Isama mo daw si Brother, Claude. you can PM me, brother. Tama mo na rin. Isama nyo na rin ako. O sige, eto na yung final natin na question for everyone else.
what's next for all of you? Isa-isahin ko na lang. What's next for all of you? Tapos i-invite na lang din natin yung ating mga kababayan to watch and to vote for you para sa competition na to. Okay? And kung may mga social media kayo, i-promote nyo na rin siya. Okay? Isa-isahin natin from my list here. Si Derek ang nasa una kong listahan dito. Derek? Yes po. Pasok. Na-gets mo ba yung mga tanong ko? Ang tanong ko ay, what's next for you? And i-invite mo na yung mga kababayan natin for your competition to support you. What's next for me is nabigyan po ako ng scholarship ngayon. Nag-stop po ako ng pag-aaral. 2 sems po kasi na-down po yung scholarship ko po, and then nabigyan po ako ng opportunity na makapag-aral po ulit ng libre, and then magka-transfer na po ako this next week. So thank you po doon, and pagpapatuloy ko po yung pagiging student athlete ko po, and makakapag-aral po ako ng libre. So thank you po sa opportunity na yun sa Enderan College po. Thank you po. And then ini-invite ko po kayo lahat po na suportahan niyo po kami, yung Misters of Filipinas Organization, yung mga core brothers ko po, na alam ko po may kanya-kanya po kaming advocacy na makakatulong po sa pag-aangat po ng ating turismo, na alam po natin ay nalugmok po ngayong pandemya. Pag pinagsama-sama po namin lahat ng advocacy po namin is alam ko po na napakalaking tulong po para po sa ating pamayanan. And then sa Starbuzz po, thank you po sa opportunity na nakapag-bonding po kaming 5, nakasama po namin kayo. Napakalaking karangalan po nun sa amin. Sa mga gusto pong sumubaybay po sa Misters of Filipinas journey po namin, you can like the page of Misters of Filipinas on FB and follow their Instagram account for more updates, and yun po, that's all. Thank you po. All right, thank you very much, Derek. All right, yung ating next dito ay si Junichi. Junichi? Yeah, so what's next for me is I'll be doing my modules. I'll be doing my modules. I'll be studying for my exams because I'm taking up the exam early for me to have no exams during the competition. So that's what's next for me, preparing for the competition. And for me, I just want to say thank you, BuzzFeed, Rated J Official, and Starbuzz Live for having us. Miss Kay, Sir Claude, and Sir June for taking your time and getting to know us. And this is a very great privilege. And I want to take this opportunity to thank my camp and the people who are helping me. So I want to thank BNB Model Cebu, Sir Albert, Sir Gilbert, Nico, Royce, Maureen, and Alan Soko. And to all my inspirations, I love you. And also my mom and dad, I love you so much. And if you want to have an update for the pageant of Misters of Filipinas 2021, please do follow their TikTok, Instagram, and Facebook page. Just search Misters of Filipinas. And if you want to get to know me more, you can follow me on my social media. My Facebook and Instagram is Junichi Abushita, and my TikTok is Junichi Abushita 5. So yun po. And thank you and have a great night po. Yun. All right, thank you very much, Junichi. For sure, marami na mag-a-add niyan sa'yo. All right, sige. Romel. Romel? All right. So, hi guys. Thank you so much for having me here, especially to all my brothers right now. Ayan. What's next for me is I'll be still working. Yeah, I do have some streams. I usually talk more about fitness talaga. And also I do personal training and also online coaching. But for now, more on online coaching para safe. And also, guys, ayan, nasabi naman na nila Derek and Junichi na you should follow Misters of Filipinas on their TikTok, Instagram, and their Facebook page. And then click like or and share to your friends na rin para ma-spread out natin itong Misters of Filipinas. For you to know me more, you can actually follow me in my Instagram. That's coach_Romel. It's a single M. And also, if you want to hear more about fitness tips on my stream, you can follow me on Kumu. That's Romel_Christopher. Thank you so much po. All right, thank you very much. Romel, di ba meron kayong kwan? Meron bang voting sa kwan? Meron bang voting sa pageant na to? Online voting? Yes. Yes po. Paano sila makakaboto? There are different voting system po. Like you can actually
if you followed Peps on YouTube, Peps TV, you can hit like, share to your friends, and also yung Facebook po, hit heart yun po sa mga photos namin and their Instagram on their Instagram po of Mr. of Filipinas. Click like po. So the person who has a lot most of likes, yun po, automatically he will gonna advance to semifinals. Yun po. Okay, so yung mga kababayan natin dyan, pwede pala kayo mag-like or may mag-heart kayo dun sa Facebook page ng Mrs. of Filipinas. Hanapin nyo lang yung picture nila tapos i-heart nyo lamang. I-heart nyo lamang. Tapos pwede rin kayong pumunta sa YouTube dun sa Peps TV. Tapos hanapin nyo yung profile nila, yung profile video nila. Tapos i-like or share nyo rin po para mas masuportahan natin itong mga bagets na to. Mga bagets talaga. Ang luma. Okay, Jomarl. What's next for you? Sobrang thank you po sa opportunity na to. What's next for me? Nag-enroll na po ako kanina. Fortunate na po ako. Sobrang excited na ako mag-practice as a PE teacher. Ayun. So sa ngayon po, nagpiprepare muna ako sa pageant habang wala pang pasok. Total nasabi na din po ng mga brothers ko kung ano yung dapat gawin. And dadagdag ko lang, kung gusto niyo pong manood ng live sa preliminary and finals night, you can download the app Go Shopping Philippines. Makikita nyo po dun yung guidelines paano mabili ng ticket para magkaroon po kayo ng access sa mismong preliminary and final night namin. Salamat po. All right, thank you very much, Jomar. And last but definitely not the least, si Kevin. Kevin, paulit ng sinabi ni Jomar kasi napuputo siya kanina. Saan daw ba yun? Sa paano daw ba mapapanood? May sinabi siya kanina na how to buy or paano ba yun? Paano ba namin mapapanood? Yes, finals. the Go Shopping Live po. You can watch the live video of the Grand Coronation of Mr. of Filipinas. You will pay-per-view. This is pay-per-view, Go Shopping Live. It's one download is one vote for the candidate, Mr. of Filipinas. That's it. And also, what's next for me is, I am a member of the Kabataan Councilor. What's next for me is I will be running as SK Chairman soon. Maybe soon, yeah, SK Chairman soon. And then I would like to thank you guys, Rita J, Mom K, Sir June, Sir Claude. Thank you so much for having us here. And also I want to thank the BNB family, our manager, Albert Katamko. Thank you for supporting us always. And also you can follow me on Instagram. And also please watch our video for the ethnic costume and TikTok page, Mr. Filipinas. Look, this is 40% of the grades who will win as the best in costume. The costume that we have is from the different culture that we are representing. And also we have different designers. Yeah, please watch our videos in TikTok. Thank you. All right. Thank you very much, Kevin. Maraming salamat sa inyong lahat for joining us tonight. Ayan, hopefully ay nag-enjoy naman kayo sa ating kwentuhan ngayong gabi. All right, sige, mag-extra lamang kami at tapos magpi-picture tayo as a group. All right, sige. Go guys. Yes, at yan ang kabuuan ng ating kwentuhan ngayong gabi. Samahan ninyo kaming muli sa susunod na linggo para sa isa na namang masayang balitaan at balitaktakan mula po rito sa Ho Chi Minh City, Vietnam. Ako po si Claude. At ako naman po si June mula dito sa Singapore. At ako naman po si Kay at ito ang programang ginawa ng mga OFW mula sa kapwa overseas. Mula sa kapwa overseas Filipinos, ito nawala siya. Nawala na talaga siya. Ito po ang Starbuzz Live. Diyan lang kayo guys sa magpapapicture. Thank you for watching our program. Please do like and share this video. Don't forget to watch our other videos and subscribe to our YouTube channel. Salamat, Karita J.